yung ano. Presyo ng dagat. Oo. 50 lang sinigil sa akin ng aking Kami sa Ocean View Beach Resort dito po sa Zambales. Kaya sa praise God, for so many years ay ngayon na lang po ulit tayo nakapag-beach resort kasi Pastora mamaya kasama po namin na nagluluto lang po sila ng lunch and enjoy lang muna namin ang nice view dito at yung mamamangka kami at nalang nila dito sa resort na to. So praise God for this great day. Bye bye. Okay lang po sa mga kasama natin. Nag-enjoy ba kayo? Kaya kanina pa po sila nagbababad sa init ng araw at sa pamamangka. Kaya nangitim na po sila. Hindi nyo na sila makikilala kapag nakita nyo na sila. Okay, so we are enjoying our stay here in Ocean View Park, a beach resort dito po sa Zambales. Sige, lalangoy muna kami. Bye-bye. Anong masasabi niyo sa experience niyo dito sa Ocean View? Daming tubig! Mag-a-island hopping kami! Sa West Philippine Sea! Libre ni Pastor! Wag na pala, hindi na tuloy!